Oh, ito lang eh. Ano eh. Barong na. Nanggawa kami barong dito. Bamanan niya lang, Kal. Madadlat. Layag. Baka ipangalto. Ano na? Kala may kulpang ko lang. Pero yun siya may kulpang. Ka natatakot sa tiran ka kalabat. Ako ihot tuwa. Agi, mis ka. Natatakot ka. Luko ng dakal siya. Kasi so, mataktakot ko. Sunod ito. Ito na, bye-bye sir. Ito. Ya, Urutan. puro 100%. Agal dyan naman ka na. Sakit ito bro. Ang kasang nila po. Ano? Yan. Ano? Jay, biyak ka na sir. Jay, ikaw bumbunan sir. Jay, di pa niya Jay. Yan. Yan. Yan, makarelax na mong. Itagilan tampol. Kapan na ang lang hirapan. Sige. Sige. Grabe na. Suma. Sige, sige. Gano'n na. Sub na lang. Atras na isa. Dam. Barkada, tira. Kinot. Ang kaya ba tagilig? Anong dahil ko ano? Tugod ko lang. Pinapad dahil na sa karyas yan. Grabe Sa kilos to yan. Masulok ako. Masulok. Mata na ilaralaya kasi. Bahagin. Bay, di ako ba? Ito, mga intan. Ako na pinapad. Ang dawala ba na nila? Dahil mo ka. Alright. Picture mo kami mo. Yung may ano na, may flash. Ano niya, dahil dapat ito. Ayan sir. Anong tita? Ay sir, anyo papakanan na rin black beans. Sitaw kanto ah. Oh. Kami nanto may bawal at arom na kayo. Bawal natin si Kara. Oh. Adi papakanyo si Kara. Bakala. Oh, dog pod. Di papakanyo. Kapanantok sa yung basket sa kayo. Nanto may wala. Oh, basta bawal sukin sir ah. Balatong, munggo. Magatan sitaw katura. San ken dai isa pigamangan. Pigamangan. Ay, bawasan pa lang handa. Kumon dai isa labat sir. Sabay pantin yun. Pag pinakanta, ang tagya ano nangyari sa ikin, ano niya ikin, paano dakol sa anas. Kapal sa anak taon sir. Togaman sir. Oh, ito, at ang takmay may araw ko ba? San ken sara nyo tan sir kapanantura na nang garay aron na ayop anto man pudlud-ludtot. Sara nyo. Sa nagtusunod na yun, ama sa ano. Oh, nangyay na sar na amo sir. Sa kay buwan, pantong. Ay bulan tapan sigurado. Bigay bulan na sa tintaso ah. Buwara labat angkal. Gara. Gara. Plus. Ikanding nga patira. Oh, plus okay. Si baka 9 dal. Ah, 9 months so baka.
Ayun. Wala yung sa totoo. Sa ito, 9 watts na. Totoo yung Bala pigaray kinto man Sa Pilawan. Sa Pilawan ma. talag sa tuwara sa amin. Si Kanding, 4 months. Si Katon sa kanto, may Kanding niya, mamilumot sa kitaon. Second, say baka so. Kanding. Yun na yan, doon. 4 months na ba? Ay, 2 months. 2 months. 2 months sabay. Hindi lang. Pero sa regular uncle, every 6 months. Kaya mamidwala ba doon sa kitaon? Seconding sa rin. Hindi, twice month na ba sa kitaon sa Kanding? Pares mo talaga siya. Sana may kin no ganante. Kuya Mark. Kin. Dito sa wala no narigla naman oh. On. Every 6 months. 6 months. Eh, dugalayan kinda. Oh. Eh wala sa yan kasi. Ano ko. Pagkaran. Hindi mali ka lang. Pay likod. Baga May si sampura Kadal. yung kalay, may suksotet. Ah, Oo. Napalak mo sampura. ang gano, animera ba ito? Eh, Kasi wala, binanti wala, dyan, wala. 8 oras, magkano. Pinitib. Dakal ang mananakirayan tayo. Ah, Hanggang Dakal, 11. dakal. ah, Wala ni dosing mo. bawi ginto. Oh, pero no man anak yan dakal sir, ilipat agawan yung libalon kulungan to. Kasi ito na napulpul ang may ukon, di tanay, gilaton tong Awan ni Lola. Wala pa, ewan ko. Awan. Ayan Nagilatan na. sa ukon. Awan. Ewan ko. Oh, ito po. Gawan nyo may, ipagawan nyo may kids. Ang lugar, may tuta, may video balag. Balag isa sa atin. Kasi ilaraya, bangkabalog ka talaga. Balag ah. Taban eh. Ban kasi ito. Yan ang daya, tama. Siyempre, Bali kaya, sa nasuksuli yung mata. Lima sula ta, kaya mahirap so, mata-mata saya ta, kaya. Mablira na yan so, mablira. Na high blood. Katong pinandayat din, di mga sa karyos. Ay, dahil uwa, madam ganda, mata-mata ganda. Pero sarap pala tayo naman ito. Five boat. Taban ko, nalaking banduga ito ito. Mga niya, kinwa niya. Kin sa agaw sa kilama. Sa kilawa, labi-laba sa palagpakan sa. Labi na. Grabe daw. Okay. Kaya pakalampakan, ugas mo ito. Wala na ito. So, Uy, ano? grabe asap mo eh. Nga, tala ni. Gwapo tayo. Aso yun. Ako sana, mabliya sa, mabli. Ay, sira, ito na. 50 mil lagi ito, ang pangayuda. Mabli. Eh, nila ako yung tuta sir, mabli nga. Ano sila soli, papakan. Ayan. Batik na Pampanga. Ang Chicago. Malawa. Tayo na mawang may compound na niwan. Ang gano'n. Busta. Ang kapaway. Alright. Mga kasibog mabay, manaya. Hindi na okay, balo. Ano ang yan? Banan nyo lang sir. Hindi mo manaya mang kaka. Talagang bully mo si Kato kasi si bully sir. Gamang kaka. Mamura. Mas masibog ni Sitsu. Sibog din talaga, maman talaga. Ipakis mo, tani gabay ito ni Kiss. Ay, paano ka saan mo? Ay, ni ka saan mo? Wala yan ito. Bonus. Bonus round. Right. Mas ka saan mo ni? Gabay ito nini. Manyakol o tiram. Okay, alright. Magandang gabi. Salamat sa panonood. Bye-bye.